Ako si Herodes na Ginoo, bantukan sa libong kalibutan. Bantukan sa libong kalibutan, kung wala'y sinisan kinsa wa mga manas-tamas di nga kung di harian. Maayong katawaran, haring ramhanan. Maayo! Apa na tingala akong dako? Manong nagong kamuning akong palasyon? Kung saan tuyo ninyo? Nangita ka rin sa Berto, kay dito sa aming kinarian, may tubita ka rin suban. Sinya sa langit ng limaan, sa Visayas ng pagpaanan. Musa, imo kami tungpanan sa lugar na natauhan niya itong batang gamhanan nga hari sa kaharian. Ha? Batang gamhanan nga hari sa kaharian? Wala na yung kalabaw pagkanak mo din hindi mabaw sa kalibutan. Sabot mo! Wala! Ayon sa piling ang tuo ninyo, o kung siya inyong ipagan, ako inyong pagabalikan. Kaya ako usap siyang simbahon ng galangan sa tuman. Sige, makalakaw na kamo. Ato na kami, haring gamhanan, sa paglakad na wala'y paglangan.